Victory Liner Inc. VLI ay isa sa pinakamalaking provincial bus companies na tumatakbo sa Pilipinas na nagseserbisyo ng mga ruta pangunahin sa mga lalawigan ng Central Luzon na kinabibilangan ng Zambales, Pampanga, Bulacan at Northern Luzon na kinabibilangan ng Benguet, Pangasinan, Bataan, Nueva Vizcaya, Kalinga, Isabela at Cagayan. Ang kumpanya ng bus na ito ay gumanap ng malaking papel sa industriya ng transportasyon dahil ito ay naging produkto ng pananakop ng mga Hapon ng bansa pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, na may mga ginamit na Chevy truck mula sa United States Army bilang kanilang pangunahing sasakyang pangtransportasyon. Ngayon, ang Victory Liner ay lumago bilang isa sa pinakamalaking grupo ng negosyo sa transportasyon ng bus sa Pilipinas, na nagseserbisyo sa lahat ng pangunahing destinasyon sa Northern at Central Luzon. Ang Victory Liner ay nag-deploy ng higit sa 700 mga bus sa araw-araw na operasyon nito. Ito ay kapatid na kumpanya ng 5-star. Ang slogan ng kumpanya ay "We Move People Better". Ang kumpanya ay itinatag ni G. Jose Hernandez. Ang simula nito ay nagmula sa mga taon ng pananakop ng mga Hapones sa bansa. Ang paniralang Victory Joke na nakapagpapaalaala sa tagumpay ng Amerika sa World War II ay naging isang pambahay na salita noon, nagpasya si G. Hernandez na likhain ang pangalan ng kanyang bus firm mula dito at kaya naging Victory Liner. Si G. Jose I. Hernandez, isang mekaniko bago ang digmaan, ay nangolekta ng mga piraso at piraso ng makinarya, metal at ekstrang bahagi mula sa mga inabandonang sasakyan ng US military na nagnanais na gumawa ng isang delivery truck mula sa simula para sa negosyong buy and sell ng kanyang pamilya ng bigas, mais, gulay at ang kanilang gawang bahay na sabon sa paglalaba. Nang matapos ang truck, nagulat siya nang makitang ang inakala niyang delivery truck ay naging parang bus. Noong Oktubre 15, 1945, ang unang bus ni G. Hernandez ay dumaan sa linyang Maynila Olongapo, Maynila. Siya ang driver at si Leonardo D. Trinidad Isang Bayaw ang kanyang konduktor. Hindi alam ni G. Hernandez na iyon ang simula ng isang napakalaking bagay. Nang maglaon, isinama ng mga Hernandez ang negosyo at naging isa sa mga pangunahing paraan ng transportasyon sa lalawigan ng Zambales, Quezon at Batangas upang maghatid ng mga pasahero at kalakal papunta at mula sa Maynila at sa mga lalawigan ng Bulacan, Pampanga, Bataan, Zambales, Pangasinan, La Union, Tarlac, Benguet, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Isabela, Cagayan, Apayao, at Kalinga. Ang kumpanya ay ipinasa sa anak ni G. Jose Hernandez na si Johnny Hernandez. Noong 2007, ipinakilala ng Victory Liner ang isang deluxe class magagamit lamang sa mga ruta ng Baguio at Cagayan Valley. Noong 2011, unang nilagyan ng Victory Liner ang 50 naka-air condition na bus na may Sun Broadband Wireless Wi-Fi na pinapagana ng Sun Cellular upang payagan ang mga pasaherong may mga gadget na may kakayahang Wi-Fi tulad ng mga mobile phone, laptop at iba pang wireless na gadget na mag-log on sa internet para maglakbay. Mas produktibo at nakakaaliw. Ang Victory Liner ang magkakaroon ng pinakamaraming bilang ng mga bus na may libreng Wi-Fi pagkatapos ihanda ng Sun ang buong fleet ng mga naka-air condition na bus nito bago matapos ang taon. Sa ngayon, higit sa 600 air-conditioned bus at nilagyan ng Wi-Fi technology at patuloy pa ring lumalaki. Noong 2012, nakipag-ugnayan ang Victory Liner sa AirAsia Philippines, ang pinakabagong low-cost airline ng bansa, para magbigay ng libreng shuttle service para sa mga papasok at papalabas na pasahero ng Clark International Airport para sa kaginhawahan ng mga pasahero at bisita ng AirAsia. Thank you for watching.